Kamusta sa inyong lahat mga kaibigan sa channel na Waiver? Ngayon ipapakita ko kung paano baguhin ang format ng oras sa Windows 11. Para dito, kailangan nating i-click ang button, yung oras sa kanan. I-click ang Adjust Time and Date. At yung oras dito o dagdagan basta i-adjust, yung settings. Dito i-click ang Change, Date and Time Format. At dito pipili tayo, ayun, meron tayo, ito yung 12-hour mode at syempre 24. Pero 0 lang naman yung nilalagay sa harap. Kaya kung pipiliin natin ito, ayun, ganito. So, ayun, magiging 24-hour format na. Kung pipiliin natin ito, magiging 12-hour format. Ganun lang yun. Yun lang. Ito si Waiver. Mag-like, mag-subscribe sa channel. Paalam sa lahat.